forecast for 2022. Hi, we're outside. We're waiting for exactly 12 o'clock para mag-ano ng fireworks. So ipakita ko a little bit and then we'll have champagne. Nasa labas kami ng bahay, ayan. Empty yung square namin dito, yung parking area because dito itatapon yung mga fireworks. Hi. Never smoke, children. You don't smoke over. Ruth is inside pa. Anna is still sleeping. Anna's room is right there, oh. Right there. Ayan. Yeah, Rob. That's it, though. The next day. Good morning mga gang. 11 na. And kakababa lang namin ni Anna. Happy New Year sa ating lahat. Happy New Year. So ngayon, ang daming kalat sa bahay kasi hindi na kami nagligpit kagabi. May mga bisita kami so magliligpit kami. Medyo irritable po ang aming anak. Hi, love. You eating your banana? Leka? Wow. Gumising to last night eh. Nung gabi yung fireworks na ba, gumising siya. Tapos, yun, kinuha ko na. Gustong-gusto niya yung fireworks. Si Ruth nasa nasa taas. Kasi pa siya. Pagod pa. Mag-open tayo ng kortina. Haggard pa yung muka. Haggard pa. So, yaya. Chill lang kami today. Maraming gagawin. Musta ang New Year celebration nyo? Kami ng bonfire last night. Ayan, kita nyo. Masaya last night. May mga dumating yung iba pang kaibigan ni Ruth pero hindi sila pumasok sa loob. Doon lang sila sa labas para may social distancing pa rin. Charot. So, yan. Maglinis muna kami. Maglinis-linis. Kita niyo yun doon sa kitchen. Yan. Kailangan kong i-organize. Maglilinis din ako dito sa sa baba. Kailangan ko mag-vacuum tsaka mag mop. Kasi grabe yung sa floor ba, yung dumidikit. She wants to see. She wants to see herself. No. Where's your banana, Pangga? Don't leave your banana there. Nene? Di na ka mag-banana? Ne? Okay. Iwasan na imong saging unya, ha?
Come now. Doy. Oh, come na. Come na. Come na. Tapos papasatan sa may. Give it to Papa. Hey, come. Close the door, please. Close the door, Anna. Close the door. Watch out with your hand. Good so. Very good. Uy, kailangan katag. Uncle Ralph. Wait for Papa and give it to Papa, ha? Eat your banana. Nana? Ay, lagi ko gana, ha? Table si Ana eh. Wala siya sa mood. Yan, ang daming liligpitin. Watch out, ah. Ay, Maria. No, Pam. No, it's not yet clean. Mama's gonna clean first, ah. Okay, Maria, wala na sa kanan sa washer. Ang mga babay. Go to island. Good! This is our first breakfast for 2022. Pansit canton, itlog, and tinapay. Hindi ko ipakita si Rod kasi naka-boxers lang. Ana lang. A few moments later. Hello, Ana. Nasa ibang bahay kami, gabi na. Nasa Ana dyan. So, mag-snack lang kami. Ito yung dinner. Yan lang. So, i-close na natin yung vlog, no? Yun lang yung vlog natin for the New Year. Happy New Year sa lahat, and I hope you enjoyed the holiday. Charot. Or your celebration. Please don't forget to like and subscribe. See you sa susunod na vlog. Bye, Ana! Bye! May pakialam sa Ana.